So ito po yung nipple drinker dito. Pag tinutukan nila to, lalabas yung tubig. And ito yung sasalo sa tubig para hindi mabasa yung ground. So ganyan po yung mechanics nito. Pagtuka, yung tulo pupunta dito para hindi mabasa yung ground dyan. Okay. Yan po yung project na ginagawa namin. Ito po yung panghalili doon sa nipple drinker. Ito nipple drinker din po, pero may sasalo na nung tubig sa na magda-drop sa baba para hindi mabasa yung floor. So ito. Sige, interviewin ko muna yung kuya ko magkano yung bili niya dito. Magkano yung bili mo nito, kuya? 10 piraso 510 sa Lazada. So mga 50 pesos ang isa. So itong mga tubo, yan tatlo. 55 ang isa. 3/4 3/4 ang size. Tapos magkano to? Ano bang tawag nito? 1 Hindi kami ni-sponsored ha. PVC cement with Dauber. Dauber ito yung Dauber oh. Hindi ka na may kuha na siya. Ito. Yan. Hindi Sige. yung kamay mo. So anong purpose niyan? Ilalakuan to cement, PVC cement. Sige. Para walang leak. So ano naman tong mga pangalan nito? Ito yung Union. Yun. 3/4 yan siya. Magkano ang isa niyan? Ito 55. 55. Yun din yan. So tatlong yun. Ano yan? Ang presyo nababase sa lugar, ba? Depende sa lugar. Ito coupling, 15 Coupling, pesos. Okay. So, ito yung Ito tawag dito ball valve. ball bulb. Dito yun kuan, yung drain. Ha? Drain pala, drain. Yan yung drain. Sige. Sige. Drain. So isang set dito sa isang side, tsaka isang set doon sa kabila. So sige, papakita namin yung paano ito, finished product. Okay. Ang galon. Ito. So yung purpose po na ginagawa namin ito ay para isang lugar lang pumunta yung nagbabantay dito sa amin para maglagay ng tubig. Hindi na siya kailangan pang pumasok sa pen para hindi madisturbo yung mga manok natin sa loob. So isang lugar lang, ipapakita namin yung source niya nito, which is isang galon. So ayan na po. Ngayon ay videographer po ako ng kuya ko. Isa po ito sa mga idol ko sa plumbing. Magaling po siya sa plumbing. Siya po yung gumawa ng water filtration system namin dito. Yung DIY din. Mahilig kasi kami sa DIY. Wala kasing budget eh. Kaya DIY lahat. So yan. Labas mo, bro. Sige. Ayan. Labas na.
Pathogen. Itong parang puso. elbow pipe.
So lalagay siya sa gitna. Yung yun ay ilalagay sa gitna lang para ma-detach ito dito sa system na to. So malapit na tayong matapos, pero ngayon hindi muna natin ititest ito. Siguro sa susunod na araw na po natin ititest kasi para mag harden yung mga ginamit natin na PVC cement. PB cement, no? Para mag harden yon. So wait lang po natin sa susunod na video. Ito na po siya ngayon. Ito na po yung finished product. Diyan ilalagay yung tubig. Tapos yan yung mga kulang pa rin ang drain. Yung drain sa sa dulo. So kinakabit po natin yung last part. Hindi pa pala ito yung kanina yung last part. Yung source, ito pala yung drain. Pagkatapos ng lahat, dito yung dulo. Ito yung magpapalabas na lahat ng tubig na nandun. So kung may problema po, may breach, ito po yung last resort natin. I-drain po ang tubig lahat. Tapos may hose straight papunta doon. Yun, may hose hanggang dito. Ayan. May drinker. Hose. Up to that. May drinker na naman dito sa kabila. May tubig po talaga na lumalabas.